Hello, good morning sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua at nakituloy tayo sa ating latest analysis ukol sa panahon dito po sa bansang Pilipinas at sa iba't ibang bahagi po ng Western Pacific at i-issue na po natin an initial update ng isang low pressure area na in-upgrade na po ng Pag-asa bilang bagyong Obet o Tropical Depression Obet at ini-issue na rin natin para mag-inline sa ating Weather Bureau para masubaybayan natin kung saan siya papunta. At may possibility rin po ito maging bagyo na rin ngayong araw na ito. So ito pong pagiging LPA pa rin sa part namin o sa ating analysis ay dahil po sa nakikita natin sa ating obserbasyon na hindi pa po siya fully a tropical depression. But we respect Pag-asa's decision. So ito po ang ating latest na yung early morning ng Thursday, Tagalog version brought to you by Typhoon 2000, partnership with Aboitiz Power and Naga College Foundation. Now, ito yung fast animation. So, nakita po natin ang medyo nagpupulsate ng mga kaulapan. Okay? Pakindat-kindat na kaulapan pa lang nitong si LPA-92W na inasahan po na baka maging bagyo within the next 12 to 24 hours. At kita po natin kanyang surface trough o nakaka-embed na surface trough ay nakaka-affecto po dito sa may area po ng Kabikulan, Central Luzon, Southern Tagalog Provinces, Metro Manila, at ibang portions po ng Visayas. So magkakaroon po tayo ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Medyo common po na yun mga ulan at mga thunderstorms dahil po sa malakas pa rin po ang climatic phenomenon na tinatawag nating La Nina. Okay? So, yan po ang development na yon ng panibagong LPA na bagyo na po sa Pag-asa. So, ito po yung tracking natin kanina, Stormwatch number 1 kay Obet. At bukas baka maging advisory po ito o mag-issue na po tayong advisory dahil po posible maging tropical depression po ito within the next 6 to 12 hours. At ito po yung kanyang track na tatahakin, okay? At pinapakita po dito ng possible passage niya dito sa may bandang extreme northern Luzon sa same area kung saan duman po ang bagyong si Neneng ay mangyayari po sa gabi ng Biyernes, October 21 hanggang morning ng Sabado, October 22. So, yan po ang pinapakita. Posibleng tropical depression siya. Pero pag lumakas po siya, nagkaroon ng rapid intensification, magiging tropical storm po ito. But so far, nasa conservative wind intensity tayo forecast. At yan po ang pinapakita. Pagdating niya po sa may West Philippine Sea at Dagat China, inaasahan po itong lalakas bilang isang tropical storm sa general direction po ng Central Vietnam. Okay? So, usually, pag may La Nina, lahat ng mga developments or intensification na nangyayari po dito sa may paglampas na po ng Pilipinas, sa may kanluran ito. Okay? Okay, sa may West Philippine Sea o South China Sea. Kasi nandito po naiipon yung grabing init ng karagatan tulad po ng effect ng La Nina. Mas lumalalim po ang init ng karagatan dito po sa bahagi dito ng Asia Pacific. Okay, so ito po yung ating zoom in satellite animation mula sa windy.com. So nakikita po ninyo itong mga kaulapan ng mga thunderstorms dito po sa Visayas, ibang parte ng Luzon, dahil po yan sa surface trough. At ito po si LPA 98W na bagyong Obet sa Pag-asa at inaasahan po ito tatahak po papunta dito. Medyo disorganized po ang kanyang kaulapan. But inaasahan po natin yan na mag-intensify na naman po. Yan po, may nagpupulsate na naman po ang kumakapal na central dense overcast sa ibabaw po nitong low pressure system. And ito po yung rainfall accumulation sa susunod na 3 araw. So, ito pong trail of heavy rains hanggang extreme rainfall sa may West Philippine Sea. At dito rin sa dulong hilagang Luzon, na po sa may Babuyan at Ilocos Provinces and Northern Cagayan. Ito po ay dulot na po nitong si LPA 92W o si Obet na posibleng magiging tropical depression. At pagdating naman natin sa ating wind forecast, i-move natin for next week, Monday, October 24. Nandito na po si Obet at meron naman po ditong low pressure base po dito sa American model
At wala na pong malakas na typhoon na fina-forecast nila mula October 26 hanggang 28 na inaasahan po itong lalapit po dito sa may Eastern Visayas. So, posibleng dyan po tatama po yung LPA. Pero binabantayan po natin closely for possible development po bilang isang malakas na bagyo kasi uso na yung mga rapid intensification. Okay, tapos meron na naman po dito sa GFS. Subalit, pag titingnan natin yung European model, na may maintain po siya bilang isang low pressure area hanggang maging isang tropical depression pagtama niya dito sa may Samar Leyte area pagdating po ng Biyernes po ng October 29, okay? So, yan po. Kita po natin, paglapit niyan, October 29, dyan po siya magla-landfall sa may Samar o Leyte area. So, apektado po yan ang Bicol kung matutuloy. But gaya ng sinabi ko, ang more than 5 or 6 days na forecast hanggang 10 days ay kinikonsider po itong low or very low probability. Mga less than 20%. So, marami po pong pwedeng magbago sa forecast run ito. Lalo na po yung European model at yung American models. So, malalaman po natin yan by within the next 3 days. Okay? Lalo na po sa weekend kung ano magiging resulta ng weather system. Kaya ito yung ating GraphSat. Bago tayong paalam, ito ulit yung ating GraphSat mula Miyerkules, October 19 hanggang Huwebes, October 20 at nakita po natin yung LPA na posibleng maging tropical depression at may amihan po dito sa may Hilagang Luzon. While surface trough naman po sa Kabikulan, ibang bahagi po ng Luzon kasama po Metro Manila. Okay, so yan po ating latest. Babalik ulit tayo bukas. Okay, para ibigay sa inyo pinaka-latest para ibigay sa inyo ang update or latest information sa paparapit na LPA na si Obet na posibleng maging tropical depression within the next 12-24 hours. Ito si Mike Padua at stay safe always, be #weatherwiser at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.